Weekly Spear News Review. Kalipunan ng mga balitang napapanahon at dapat malaman ng bayan. Ihahatid ng buong puwersa ng 9ID Spear News. Headlines. Mga dekalibreng armas nakuha ng mga sundalo at pulis matapos na makaengkwentro ang ilang miyembro ng CTG sa Sorsogon. 3.5 billion pesos na halaga ng proyekto inilaan sa Barangay Development Program sa Bicol. Programa kontra sa iligal na droga inilunsad ng DILG sa Bicol. Spirit Troopers nakatanggap ng mga Biblia kasabay ng paggunita ng National Bible Day. Sorsoganons na benepisyuhan ng isinagawang dental mission na pinangunahan ng ilang NGO. Magandang araw, Bicolandia, at sa lahat ng mga nanonood nating mga kababayan dito sa ating programang Weekly Spear News Review. Ako po si Eden Flororita sa detalye ng ating mga balita. Engkwentro sa pagitan ng tropa ng gobyerno at mga terorista na itala sa Sorsogon. Ilang high-powered firearms nasamsam sa pinangyarihan ng insidente. Narito ang report. Ilang dekalibreng armas ang nakuha ng pinag-isang puwersa ng mga sundalo at pulis matapos nilang makasagupa ang ilang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Pilar, Sorsogon nitong Miyerkules. Kabilang sa mga armas na ito ay ang dalawang M16 rifle, dalawang anti-personnel mines, isang molotov, 10 cellphones, mga makateroristang dokumento at mga personal na kagamitan ng mga rebelde. Bago na itala ang nasabing pangyayari ay nakatanggap na ng impormasyon ng mga otoridad sa umano'y presensya ng mga armadong kalalakihan sa may pagitan ng Barangay San Vicente Grande Daraga Albay at Barangay Katamlangan at pinagsalog ng Bayan ng Pilar, kung saan agad nilang bineripika at nagresulta ito sa 15 minutong palitan ng puto. Wala namang naitalang nasugatan o namatay sa panig ng gobyerno matapos ang nasabing insidente, habang inaalam pa sa bahagi ng mga terorista dahil sa mga bakas ng dugo sa lugar. Matapos ang engkwentro ay nagpadala ng quick response team ang nasabing unit kung saan sila'y nagsagawa ng dialogue sa komunidad upang mas pasalamatan ang taong bayan at paigtingin ang pakikipag-ugnayan sa kanila. Dagdag pa rito ay nabigay rin ng e-clip leaflet sa mga sundalo sa komunidad. Muli namang nanawagan si Major General Adonis Bahaw, ang commander ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army at Joint Task Force Bicolandia sa mga miyembro ng CTG na sumuko na lamang at buksan ang kanilang puso't isipan sa pagbabago ng kanilang pananaw sa buhay kasama ang puong may kapal. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News. Regional Summit ng Support to Barangay Development Program isinagawa. DILG kinumpirma ang bilyong halaga ng pondong inilaan sa Bicol. Ang detalye iyahatid ni Maymay Cubillas. Mahigit 3.5 billion pesos ang pondong na-download ng pamahalaan para sa 519 na mga barangay sa Bicol Region para sa mga proyektong ipapatupad sa ilalim ng programa ng Barangay Development Program. Ito ang kinumpirma ng Department of Interior and Local Government sa sinagawang Regional Summit ng Support to Barangay Development Program na dinaluhan ni Major General Adonis Bahaw, Commander ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army at Joint Task Force Bicolandia, kasama ang PNP, DILG Provincial Directors at mga lokal na opisyales ng mga lokal na pamahalaan na kinabibilangan ng mga gobernador at alkalde na isinagawa sa Legazpi City nitong nakaraang Enero 28. Dumalo din ang personal sa nasabing programa sina Undersecretary Felicito Valmosina, DILG Undersecretary for Barangay Affairs, Yusek Marlo Iringan, DILG Undersecretary for Local Government at Director Monico Batle, Deputy Executive Director ng National Task Force on Local Communist Armed Conflict. Kaugnay nito, tiniyak ni Major General Bahaw ang seguridad ng mga Bicolano sa pamamagitan ng pagdadagdag ng dagdag pwersa ng mga CAFGU sa tulong ng mga provincial government unit at LGUs. Albay House is forming 3 CAFGU companies, and ang in-approve ito, it will be given arms by the Philippine Army
and of course allowances equivalent to the subsistence allowance of our soldiers. And we need also probably, sir, to form another company in Masbate, sir, to help us with the paramilitary forces. So, sir, this is one thing that is the downside of development, the pull-out of forces, but we can probably substitute and sustain this with the help of the LGUs, the civilians, the police, and other law enforcement agencies. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News. Mga Spear Troopers nakatanggap ng tig-iisang Biblia kasabay ng paggunita ng National Bible Day. Biblia ay tinuturing na importante para sa mga sundalo. Ang detalye iyahatid ni Christine Atole. Nakatanggap ng tig-iisang Biblia ang mga sundalo ng 9th Infantry Spear Division na dumalo sa programa ng paggunita ng National Bible Day nitong araw ng Lunes sa pangunguna ni Major General Adonis Bahaw. Ang mga bersikulo mula sa Biblia na dapat ay maging matapat sa ating ulit, sa ating bansa, sa ating lahat, sa ating Panginoon. Naging sentro din sa nasabing aktibidad ang pagtuturo ng kahalagaan ng Biblia na pinangunahan ni Pastor Joey Piano, ang chairman ng Bicol Regional Evangelistic Association for Development. Ang Bible mahalaga sa atin dahil ito ay salita ng Diyos na kung saan ang Diyos ang siya nag-create sa atin. So we have to know who God is and what is God in our life. Samantala, binigyang diin naman ni Major Romel Gasias, ang Division Chaplain ng 9th ID, na napakahalaga ng Biblia sa isang sundalo dahil ito ang kanilang pinagkukunan ng lakas sa tuwing naharap sa mga pagsubok. Dahil ito yung nagiging source ng kanyang kalakasan. Lalo tigit kapag ang sundalo ay napapaharap sa mga pagsubok, sa mga critical na kondisyon. Ang National Bible Day ay naisabatas noong December 20, 2018 sa panahon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News. DILG at ibang ahensya ng pamahalaan nagsama-sama sa paglunsad ng programa kontra iligal na droga sa Albay. Narito ang report. Hindi napigilan ng malakas na buhos ng ulan ang provincial at regional grand launching ng Buhay Ingatan Drogay Ayawan o BIDA ng Department of Interior and Local Government na dinaluhan ng personal ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. nitong nakaraang Enero 27 na isinagawa sa Camp Simeon Ola, Legazpi City. Kasama sa nasabing programa ang ilang ahensya ng gobyerno at 9th CMO Battalion ng 9th Infantry Spear Division Philippine Army na nakiisa rin sa isinagawang Unity Walk, Color Fun Bike at Fun Ride na dinaluhan ng nasa 1,456 na individual. Isinabay rin sa programa ang pagbibigay ng parangal at pagkilala sa mga lungsod at bayan na awardee ng Anti-Drug Abuse Council. Kaugnay nito, binigyan diin ang kalihim na hindi titigil ang gobyerno sa pagsugpo sa ilegal na droga at nananawagan sa publiko na makiisa sa kampanyang ito. Kapayapaan para sa lahat. Maymay Cubillas, Spear News. Mga sundalo mula sa CMO Kaagapay Batalyon tumulong sa repacking ng DSWD. Ang detalye iyahatid ni Gabriel Martinez. Bilang paghahanda sa mga kalamidad at sakuna, nagsagawa ng repacking ng family food packs ang Department of Social Welfare and Development Regional Office 5 kung saan nakiisa ang 9th Civil Military Operations Kaagapay Battalion, 9th Infantry Spear Division Philippine Army nitong nakaraang linggo. Sa nasabing aktibidad ay nakapag-repack ang ahensya ng 1,530 na family food packs. Ang bawat food packs ay naglalaman ng 10 dilata, 10 sachet ng instant drinks tulad ng kape at cereal at 6 na kilong bigas. Nagpasalamat naman ang ahensya sa aktibong pakikibahagi ng 9th CMO Battalion sa kanilang mga programa, lalong-lalo na sa pagbibigay asistensya sa publiko sa oras ng kalamidad. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News. 31st Infantry Battalion nakiisa rin sa dental mission na inilunsad sa Sorsogon City.
Marami ang nabinipisyuhan sa inilunsad na dental mission ng iba't ibang non-governmental organizations, katuwang ang provincial government ng Sorsogon at local government unit ng Sorsogon City, kung saan nakiisa rin ang 9th Infantry Spear Division Philippine Army na ginanap sa Provincial Gym Capitol ng lungsod nitong nakaraang araw ng Martes. Kabilang sa mga NGO na nanguna sa nasabing programa ay ang Caring Hearts Dentistry Society, Rotary Club of Richmond Sunrise at Rotary Help na pinangunahan ng kanilang chairperson na si Miss Elena Agala. Ang nasabing aktibidad ay nagsimula nitong nakarang Enero 30 at natapos nitong nakarang araw ng Huwebes. Samantala, nagsimula naman nitong Biyernes ang 2 araw na medical mission para sa mga Sorsoganos. 9ID muling naging bahagi ng bloodletting activities sa Naga City. Ang detalye iyahatid ni Christine Atole. Muling lumahok ang 9th Infantry Spear Division Philippine Army sa bloodletting activity na isinagawa sa Naga City ng Chinputong Fire Brigade nitong nakaraang Sabado na tinawag nilang Dadanak ang Dugo. Alas 8 ng umaga nang magsimulang magsidatingan ang mga blood donors sa nasabing aktibidad. Kabilang rito ang mga sundalo mula sa Headquarters Service Company, 9th Installation Management Battalion, Service Support Battalion at 9th Signal Battalion. Masaya syempre kasi kahit sa ganitong bagay lang nakakatulong ka as an individual. Ito na ang ikalawang pagkakataon na nakiisa ang 9th ID sa bloodletting activity sa pagpasok ng taon sa Naga City. Samantala, nagpasalamat ang pamunuan ng Chinputong sa mga nakiisa sa kanilang programa kung saan nakalikom sila ng 35 bags na ayon kay Mr. Darwin Roy Berha ay nakalaan para sa mga mangangailangan ng dugo. Siyempre, nandiyan na yung purpose natin na makapagbigay ng safe na dugo and yung accessibility, no? Kaminsan problema yung mga maghanap ng donor. Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News. Sa pagpapatuloy ng Weekly Spear News Review sa trivia ni Tito Bong, ating alamin ang kasagutan sa tanong na ano ang mahalagang papel ng CAFGU Active Auxiliaries sa Armed Forces of the Philippines. Trivia ni Tito Bong. Tito Bong, pwede ba malaman kung ano ang trabaho ng CAFGU? Alam niyo ba na maliban sa regular force ng Armed Forces of the Philippines, ay mayroon ding Citizens Armed Forces Geographical Unit o CAFGU Active Auxiliaries o mas kilala na ngayon sa tawag na KAA. Ang KAA ay inorganisa sa ilalim ng direktang pangangasiwa ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas na itinuturing na isang Irregular Auxiliary Force. Ito ay nabuo noong July 25, 1987 nang lagdaan ni dating Pangulong Corazon C. Aquino ang Executive Order No. 264 na may pamagat na Providing for the Citizens Armed Force. Ito ay pinangangasiwaan ng mga infantry battalions ng Philippine Army. Ang pinakapangunahing tungkulin ng CAFGU ay pigilin ang tangkang pagpasok ng mga rebelde sa mga komunidad sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga combat operations kasama ang mga regular unit ng AFP. Kadalasan, sila ang nagbibigay ng impormasyon sa mga lugar na may banta ng terorismo dahil sila ang mas nakakaalam sa kanilang komunidad. Ngunit ang pagpasok sa CAFGU ay hindi lang din basta-basta dahil sila ay sumasailalim sa 45 days military training program. Sa pagtatapos ng kanilang pagsasanay ay entitled na silang makatanggap ng buwan ng allowance na umaabot ng 6,500 pesos. Sa kabila ng mababang halaga na kanila natatanggap, hindi ito ahlang upang sila ay voluntaryong magsilbi sa bayan at magbuwis rin ng buhay. Ang kanilang pagganap sa tungkulin ay talagang kahanga-hanga at nararapat lang din na sila ay ituring na buhay ng mga bayani. Yan po ang ating munting kalaman. Ako po si Tito Bong, ang may alam, lamang! Para sa mga susunod pang dagdag kaalaman, itanong mo lang kay Tito Bong. I-type lang sa ating comment section ang iyong katanungan at huwag kalimutan ang hashtag Tito Bong What Now? At yan ang mga balitang aming tinutukan sa loob ng isang linggo dito sa Weekly Spear News Review. Para sa pagkakaisa, patuloy nating suportahan ang mga programang pangkapayapaan ng Philippine Army. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita,
Spear News. Sundalong maaasahan sa paghahatid ng mga makabuluhan at totoong mga balita. Weekly Spear News Review. Thank you for your support by watching this video. Kung gusto niyo makatanggap ng mga balitang gaya nito, Please like and share this video. And subscribe this YouTube channel.